Hello mga kabisdak, welcome to my YouTube channel. This is Ker Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So ngayon mga kabisdak, marami kasing nagsasabi sa akin ngayon na marami daw mga lumalabas na mga fake na The North Face. So kahit saan, sa lugar, kahit sa Manila, sa Pilipinas, kung saan lugar ka man, may mga replika daw ng mga North Face. So ngayon mga kabisdak, suriin natin kung ano yung mga original na North Face at yung hindi original, kasi mahirap yung bumili tayo ng mga hindi original na North Face. So mahirap yung ganun. So mas maganda yung alam natin kung ano yung original na the North Face, kasi mahirap, diba? Mahal pa naman ng the North Face. So samahan nyo ako mga kabisdak na tingnan natin yung original na North Face, kung anong mayroon talaga sa kanya, bakit mahal siya, bakit original siya. Sige na. So ayan mga kabisdak, so dapat may makikita ka talaga na ganito na tikita, at dapat marami siya. Ayan. At tingnan nyo talaga mga kabisdak itong tikita na to, kung mayroon ba siya nakalagay na ganito. Dapat may nakasulat siyang code, at tingnan nyo rin po, dapat may nakasulat siyang The North Face. Ayan, never stop exploring. Ayan, dapat mayroon kayong makita na ganito. So suriin nyo yung ilalim ng The North Face item. Kung mayroon siyang ganito, so original siya. Ayan mga kabisdak, kasi may code, kasi bawat item sa The North Face may code po kasi yan mga kabisdak. Ayan. At mayroon nakalagay din po, tingnan mo. Ayan, kung anong mga material siya. Ayan, at dito rin po, ayan. So, nakikita yan, Pertex na materials na ginagamit. Ayan mga kabisdak. At ulitin ko, sa safer dapat mayroong Waikiki. Ayan, nakalagay. Ayan. At
Itong ganito mga kabisdak, yung tikita niya. Dapat may malaki siya at dapat mayroon nakalagay kung saan siyang manufacture at fabric. Ayan, made in Bangladesh. Itong tikita niya. Ayan. Dapat yan yung makikita no kung original siya or itong ganito. Mayroon din po siya. Ayan mga kabisdak. So yan yung pang-anim natin na itong tag. Dapat una sa embroidery, dapat maganda ang pagkagawa niya. Pangalawa, sa tawag nito pagtahi, dapat maganda. Sa zipper niya, dapat maganda ang lining niya. Ayan. At may tag siya. Ayan po. May tag siya. Ayan. Dapat kumpleto siya ng ganito. Dapat nakalagay yung tag kung ano yung materials na ginagamit. At dito po, ayan, yung tikita niya. Ayan yung tandaan nyo mga kabisdak, sa mga mahilig sa The North Face. Ayan. At sa mga gusto pang bumili ng The North Face na mag-collection, so tingnan nyo yung ganito kung original ba talaga siya. Ayan. Sa The North Face pala mga kabisdak, mayroong embroidery ang tatak, mayroon ding print lang, yung rubberized. So tingnan nyo rin yun kung maganda ang pagka-print niya. Kasi mayroon kasing hindi makapal ang print, so imitation yun. So tingnan nyo rin yun. At sa The North Face po, lahat ng The North Face tingnan nyo na may tatak ba sa likod. Kasi lahat ng The North Face may tatak po talaga yun sa likod mga kabisdak. Ayan. Dapat kasi may tatak talaga yan. Dapat talaga mga kabisdak. At ang The North Face mga kabisdak, lahat ng items dito mayroon talagang nakalagay na ganito. Tandaan nyo uli ha, ganito. Except lang sa shoes. Pero sa mga pants, t-shirt, jacket, bags, caps, ayan, mayroon yan. Pero sa shoes walang nakalagay. Pero mayroon, antayin nyo sa next kong vlog, ipapakita ko sa inyo kung anong palatandaan kung original talaga. Ayan, so ngayon ito lang muna mga kabisdak. Ayan, itong pinakita ko sa inyo na items. Ayan, so at least mayroon na kayong idea kung gusto nyong bumili ng The North Face. Kasi maraming nagkalat ngayon na mga replica, mga imitation na The North Face. Ayan. So sana ay tandaan nyo yung po yung mga sinasabi ko. At kung makalimutan nyo, paki-review na lang po itong video ko para may mapulot po tayo na kaalaman po. So tandaan nyo po guys mga kabisdak, ito ang original The North Face. Ayan, na items. Ayan po mga kabisdak. Ayan. So ang ganda, 'di ba? So quality, long time, ayan, na use mo. So 'di ba? So diyan na tayo bibili sa mga original kaysa mga imitation. Imitation mura pero madaling masira. Ayan. Hindi aabot ng ilang taon. Ang original pang long lasting. Ayan. So mga kabisdak, napakita ko na sa inyo at napaliwanag ko na rin po sa inyo kung ano yung mga fake at ano yung hindi, ano yung fake at ano yung original. So sana mayroon na naman tayong matutunan ngayon mga kabisdak sa pag-check natin, pagsuri ng original na The North Face. Kasi mahirap talaga yon na bibili tayo ng The North Face na hindi pala original. So sana mga kabisdak, tandaan nyo yon, yung mga sinasabi ko sa inyo kung bibili kayo ng The North Face. So sana at masubaybayan ulit nyo ang mga videos ko ha. At by the way, sa mga hindi pa pala naka-subscribe sa akin mga kabisdak, paki-subscribe naman po at paki-like, paki-share at para ma-update kayo sa mga next pong vlogs. Yan. So dito na lang po ako mga kabisdak at
advance po, Happy New Year po.